Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ato. Taong 1965, Baler, Aurora. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang manggagamot sa Baler itong si Ato. Dahil sa bago lang sila sa lugar, kung kaya't iilan pa lamang ang nakakaalam sa kanyang trabaho. Hanggat maaari, iniiwasan niyang manggamot dahil ang nais niya magkaroon ng matiwasay na trabaho para sa kanyang pamilya. Sawang-sawa na kasi siya sa pagiging mahirap at ang gusto naman niya makaahon kahit papaano. Yung tipong kahit isang araw lang makahinga siya sa kahirapan. Sa ilang taong pananatili doon nila Ato, lahat ng paniniwala niya at ritual sa pagpapalakas ng mga agimat at mutya ay patuloy niya pa ring ginagawa. Halos araw-araw yon pagtapos ng kanyang trabaho sa bukid at sa kanilang baryo. Makalimutan na niya ang lahat, wag lang ang pagpapakain ng dasal sa kanyang mga tangan. Sa pagsapit ng buwan ng Enero noong taong ito, may naramdaman si Ato sa kanilang baryo na medyo nakakapanibago. Kasabay ng kakaibang presensyang yon ay siya namang pagtatapat ng kanyang asawa na yon ay buntis. Hindi naman niya yun gaanong pinansin pero nang dumating na sa puntong may nagpakonsulta sa kanyang pasyente, doon na dahan-dahang nagbago ang mga pangyayari. Yung lalaki kasing nagpatingin sa kanya, puspos ng sapi sa katawan. May mga marka pa ito ng aswang na parabang matagal na yung ginamit ng nilalang. Habang kinikilala niya ang lalaking yon, napapansin niyang para itong tuliro at halos hindi makausap kapag tinatanong. Ayon sa kasama nito, ilang buwan na din yung ganon ang kalagayan gawa ng wala silang malalapitang albularyo. Pasalamat na lamang nila na dahil sa kaibigan ni Ato, nagawa nilang makapunta sa bahay nito. Pagtatapat pa ng lalaki, isang beses na lamang kung kumain ang taong yon sa loob ng isang araw, subalit nakapagtatakang hindi ito namamatay. May mga umaga ding may napapansin sila doong kakaiba, kagaya ng punit-punit nitong damit at napakaputik nitong mga paa. Dagdag pa ng lalaki na magmula noong sinasapian ito, kahit anong gawin nilang pagpigil doon tuwing gabi, nagagawa pa rin itong makalusot. Matapos malaman ni Ato ang lahat ng bagay na yon, nagpasya siyang gamutin ng kanyang pasyente sa kanyang mismong silid. Dahil sa hindi niya yun pwedeng padaanin sa pinto, kaya na may sa bintana niya yun pinadaan. Nag-aalala din kasi siya sa kanyang asawa, lalo pat kasalukuyan yung buntis. Bagaman mataas ang bintana ng silid ni Ato, nagpumilit ang lalaking yon na tulungan ng kanyang kaibigan. Sa pagpasok nila sa silid, agad namang inabisuhan ito ni Ato na dalhan yon ng mga damit at pagkain. Mang Ato, yun lang ba ang kailangan nyo? Kung meron pa ho, sabay-sabayin nyo na. Malayo kasi ditong bahay ng kaibigan kong yan eh. Wika ng lalaki bago ito dumaan sa bintana. Dahil sa sinabi nito, bigla namang napaisip si Ato, gawa ng dahan-dahan niyang inalala kung ano pa ba ang mga bagay na kailangan niya. Makalipas lamang ang ilang minuto, inabisuhan niya ang lalaki na kung may mahal pa sa buhay ang pasyente niyang yon, isama na rin niya pabalik. Matapos naman itong marinig ng kanyang kausap, dali-dali naman itong lumabas ng hindi umiimik. Sa pagdating ng puntong silang dalawa na lamang ang natira, dahan-dahan naman niyang pinakiramdaman ng buo nitong katawan. Alam niyang marami pa doong natitirang kaluluwa sa kadahilan ng sa bawat pintig ng puso nito, meron siya doong naririnig na kakaibang tinig. Maya-maya pa, napasilay sa kanya ang lalaking yon at kasabay nito ang pagbigkas nito ng mga kataga na halos hindi niya maintindihan. Gulat na gulat din noon si Ato sa kadahilan ng hindi akma ang boses nito para sa kasalukuyan nitong edad.
Ayon sa kanya, na halos boses matanda na ang lalaking yon. Kahit nasa edad pa lang yon ng 26. Bagaman mahirap paniwalaan, wala siyang magagawa sa kadahilanan yon ng kanyang naririnig. Sa pagpapatuloy ng pagramdam, dahan-dahan na niyang kinausap ang lalaki. Habang tinatanong niya ito, pansin niya ang pagkiskisan ng mga ngipin nito na parabang labis siyang nanggigigil sa kanya. Noy, kumalma ka lang. Hindi ako kalaban. Gusto nga kitang tulungan eh. Pero paano kita matutulungan kung ikaw mismo hindi mo kayang tulungan ang sarili mo? Matanong lang, ikaw pa ba to? Wika ni Ato. Nang marinig ito ng lalaki, bigla naman yung nagpumiglas at kasabay nito ang pagtitig nito sa kanya ng napakatalim. Pag-ikot ng mga mata ng lalaking yon, agad naman siyang napaatras sa kadahilan ng unti-unti niyang nararamdaman ng pagbalot ng kakaibang presensya sa loob ng kanyang silid. Pagsilay niya sa nakasabit na krus na biglang bumaliktad, walang pagdadalawang isip naman niyang tinigal po ang lalaking yon at kasabay nito ang mabilisan niya doong paglapat ng mga pamakong nasa kaanyuan ng mga buhay na salita. Paulit-ulit din siyang nagpalipad hangin sa kanyang silid na parabang labis siyang nababahala sa nilalang na kanyang kaharap. Matapos niya yung maisakatuparan, agad naman niyang tinanong kung sino at ano ang nilalang na yon. Batid niya kasing hindi lang kaluluwa ang nasa kalooban nito, bagkus maging aral ng mga mambabarang at mangkukulam. May presensya din yun ng aswang, kaya na may inakala niyang isa yung ganap na yanggaw. Dahil sa mga pangyayaring yon, wala nang nagawa si Ato kundi lumabas para mabigyan ng babala ang kanyang mag-iina. Pansamantala kinulong niya ang mga ito sa loob ng silid ng kanilang anak nang sa gayoy masigurong hindi na yon magpapagala-gala sa kanilang sala. Nang mapagtanto niyang ligtas na ang mga ito, agad naman niyang binalikan ang kanyang silid para magmasid. Sa pagsilay niya sa lalaking yon, kitang-kita niya ang pag-ikot ng mga mata nito na dahan-dahang sinasabayan ng ulo. Maniwala kayo o hindi, halos umikot na ang ulo ng lalaking yon habang nakahiga na siya namang labis niyang ikinagulat. Bumabaliko na din ang braso at binti nito na animoy maging ang mga galamay ng lalaki ay meron na ding sapi. Ang higit na ikinatakot doon ni Ato ay ang paglaway nito ng walang tigil at ang pagkarit ng matatalas nitong kuko sa kanyang higaan. Bagaman gano'n na ang nangyayari, kampante naman siya kahit papaano dahil alam niya sa kanyang sarili kung gaano katatag ang tibay ng kanyang pamako. Para sa mga hindi nakakaalam, ang mga pamakong gawa sa mga buhay na kataga, nakadepende ang tatag nito sa iyong paniniwala. Halimbawa, kung nagsanay ka ng 10 taon sa ilalim ng iyong maestro, masisiguro mong matibay ito. Subalit kapag nakaw mo lamang ang buhay na katagang yon, wala yung bisa kahit gamitin mo sa kung kani-kanino. Ang sinasabi kong nakaw yung tipong narinig mo lang. Hindi mo pinag-aralan, natutunan mo lang nabigkasin. May mga pamako namang marupok, kagaya ng taon lamang na pag-aaral dito. Hanggat wala kang dugong dibino, pinakamababang pagsasanay sa 6 o higit pang buhay na kataga ay 10 taon. Kapag bumaba dyan, madali ang magagapi ng iyong kalaban. Sa kaso naman ni Ato, nagsanay siya sa ilalim ng pamamahala ng kanyang ama sa loob ng 3.5 dekada. Habang pinagmamasdan niya ang lalaking yon, halos ramdam na ramdam niya ang pag-uga ng sahig sa kanyang silid. Upang hindi siya malagay sa alanganin, umihip na siya ng mga pamatay na usal sa kanyang kamay, handang isapak sa lalaking yon kung kinakailangan. Makalipas lamang ang ilang minuto, bigla naman siyang napasilay sa bintana dahil sa pagtawag ng lalaking kasama nito. "Mga to, narito na ho ko. Yung mga gamit ho pala.
Pwede hong pakikuha na muna. Bungad na wika ng lalaki habang kumakatok sa dingding. Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang lumapit sa bintana para tulungan ang lalaking yon. Sa pagpasok nito sa loob ng kanyang silid, maging ito man, hindi makapaniwala sa mga bagay na kanyang nasisilayan. Dahil sa wala naman siyang kaide-ideya sa mga nangyayari, hindi na nagdalawang isip pa si Ato na ilahad doon ang mga pangyayari. Matapos niya yung gawin, sinubukan niyang tanungin ng lalaking yon kung ano ang nalalaman nito ukol sa karamdaman ng kanyang kaibigan. Wala na kasing maisip na kasagutan noon si Ato, maliban sa walang kaluluwa ang taong yon. Matapos naman itong marinig ng lalaki, agad naman itong inilahad sa kanya ang tungkol sa sakit nito mula noong bata pa. Ayon dito, na kung nasa maayos pa na kalagayan ng kaibigan niya, madalas na talaga yung lapitan ng sakit. Mas lalo pang lumubha ang kalagayan nito magmula noong namatay ang kanyang lolo. Ayon sa iilang nakakita, ang kaibigan niyang yon ang binili na ng pamana ng lolo niyang na maalam. Walang nakakaalam sa pamanang tinaglay nito dahil kahit anong gawin nila hindi yun nagsasabi ng totoo. Dagdag pa ng lalaki na kapag tinatanong nila ito tungkol sa bagay na yon, tumatawa lang ito ng nakakaloko. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Ato na mas lalo pang lumakas ang iniindang karamdaman ng pasyente niyang yon magmula noong bumisita ang tiyahin nito noong nagdaang araw. Dahil sa inilahad ng lalaki, tila bang unti-unti na siyang nagkakaroon ng ideya sa kung ano ang sitwasyong kinakaharap nila. Medyo nakukumpirma na din ni Ato na talagang walang kaluluwa ang pasyenteng nagpakonsulta sa kanya. Kung meron man kasi yung kaluluwa, paniguradong nalusaw na ito sa dami ng mga elemento at kaluluwang sumapi sa katawan niya. Idagdag mo pa doon ang 2 yanggaw na nagawa niyang maramdaman bago pa man makarating ang kaibigan nito. Matapos ang mahaba nilang pag-uusap, muli na niyang binalikan ang kanyang pasyente para kumprontahin. Sa puntong iyon, ginawa niya ang kanyang pamamaraan ng may pag-iingat upang hindi siya maapektuhan ng kahit na anong buhay na salita na pagtatangkaan nitong gamitin. Habang patuloy niya yung binabauna ng mga pamakong dasal, kitang-kita naman niya sa nilalang na yon ang dahan-dahan nitong pagngisi habang unti-unting sumisilay sa kanya. Hindi mo ako magagapi niyan. Nagsasayang ka lang. Wika ng nilalang. Nang marinig naman ni Ato ang sinabi nito, agad naman niya yung pinakitaan ng espiritual na sandata para sindakin. Pinasuot niya din ito ng sanbenito at mga trespikong nagtataboy ng mga masasamang elemento. Matapos niya yung gawin, dahan-dahan na niyang nasisipat ang kaluluwang itim na lumalabas sa balat ng kanyang pasyente. Hindi naglaon, naipon ng mga ito sa kisame ng kanilang tahanan habang patuloy na umiikot sa itaas ng katawan ng nilalang. Bagaman ramdam na niya ang unti-unting pagkawala ng mga demonyong nanananahan sa katawan nito, hindi pa rin siya nagpakakampante, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na meron pa siyang 3 pangunahing puwersa na kinakailangan niyang malipol. Makalipas lamang ang ilang oras, nagpatuloy ang panggagamot ni Ato. Ang tanging pahinga niya lang noon ay ang paghatid ng pagkain sa kanyang mag-iina. Halos hindi niya tinantana ng pasyente hanggang sa pagsapit ng gabi, gawa ng labis siyang nababahala sa pagbisita ng tiyahin nito sa bahay nila. Kung totoo kasi ang lahat ng sinabi ng kaibigan nito sa kanya, maaaring bibisita ang tiyahin nito para kunin ang kanyang pamangkin. Ayaw naman yung mangyari ni Ato, lalo pat nagawa na niya yung mapapasok sa loob ng kanyang bahay. Kapag nabigo siyang mapagaling ito sa oras na babawi yon ng tiyahin, magiging bukas na ang kanyang tahanan para sa mga nilalang na yon
kahit punong-puno pa ito ng pangontra. Ang ginawa niya kasing pagpasok sa lalaki ay isang pahintulot. Ibig sabihin, lahat ng kanyang mga pangontra sa loob ng tahanan nila, kikilalaning kaisa ang lahat ng elemento at mga demonyong napapaloob sa katawan ng lalaki. Napakamapanganib nito para sa kanila, lalo pat meron siyang mga supling na wala pa sa tamang edad at buntis ang kanyang asawa. Sa paglalim ng gabi, wala na ngang nagawa itong si Ato kundi ang makiramdam sa buong paligid. Yung mga balahibo niya sa balat, unti-unti nang tumatayo dahil sa kaba. Kahit nakakaramdam na siya ng pagkabahala, ginawa niya pa rin ang lahat para magapi ang nilalang na nasa kalooban ng kanyang pasyente. Nagawa na din niyang mapatay ang lahat ng elemento at mga insekto ng mambabarang sa katawan nito, kung kaya tanging aral ng kulam na lamang at yanggaw ang mga bagay na kanyang inaalala. Pagtungtong ng 8:00 ng gabi, sa inaasahang pagkakataon, naramdaman na niya ang paglapit sa kanyang tahanan ng isang nilalang. Nagdadala ito ng salot sa buong lugar na animoy kahit sa loob ng tahanan niyang punong-puno ng proteksyon ay nakakaya nitong makapasok. Dahil sa pangyayaring yon, iisa na lamang ang naisip niyang gawin at yon ay kaharapin ng tiyahin ng kanyang pasyente. Noy, bantayan mo na muna dito ang kaibigan mo. Kahit anong hingi niya sa'yo, huwag mong ibigay. Tandaan mo yan kung ayaw mong mamatay. Babala ni Ato sa kaibigan ng kanyang pasyente. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman yung sumang-ayon sa kabila ng labis nitong pagkabahala. Matapos ang kanilang pag-uusap, dali-dali naman siyang dumiretso patungo sa altar ng kanilang tahanan upang kunin ang iilan sa kanyang mga gamit. Pagdating niya roon, sinindihan niya ang kandila habang nag-uusal. Inilapat niya din ang kanyang kaliwang kamay sa mga talandrong natutulog sa altar at kasabay nito ang kanyang pagkuha ng mga nakasabit niyang mutya sa katawan ng birhen. Binubuo ang mga mutyang yon ng puder at kalasag sa katawan bilang pandepensa. At sa pang-opensa naman, binubuo ito ng mga mutyang nagpapalakas sa kanyang mga espiritual na kumbate. Sa kabuuan, 5 ang mutyang tinatangan noon ni Ato. 2 dito pandepensa at 3 naman sa pang-opensa. Ayon sa kanya, na kapag gumagamit siya ng mga espiritual na sandata kagaya ng sibat ni Atardar, 10 beses itong mas malakas kaysa sa normal na Atardar. Yung ordinaryong Atardar kasi, kayang bumutas ng kaluluwa. Samantalang yung Atardar na may basbas ng kanyang mutya, kayang sumunog ng kaluluwa. Dagdag pa niya na, sa paningin ng kanyang kalaban, ordinaryong gamit lamang ang kanyang tinatangan. Hindi ko na babanggitin kung ano ang mutyang tinatangan ni Ato, subalit isa lamang ang masasabi ko. Lahat ng mga mutyang yon, nakuha niya sa simbahan. Sa paglabas niya ng kanyang tahanan, bumungad sa kanya ang tiyahin ng kanyang pasyente na nakatuwad. Nakatayo ang mga mapuputing buhok nito at meron itong mga nanlilisik na mga mata. Napakahaba din ng mga galamay ng nilalang na yon na parabang isa yung uri ng sigbin kung titingnan. Nakakakilabot din ng matatalas nitong mga pangil gawa ng kung saan-saang parte yon ng bunganga ng babae na kausli. Matapos itong masipat ni Ato, agad naman niyang tinawag ang isang espiritual na sandata na nasa kaanyuan ng kalis. Paglitaw nito sa kanyang kamay, buong tapang naman niyang nilapitan ng babae habang nananatiling tahimik. Nang ilang di pa na lamang ang layo nila sa bawat isa, doon na niya yun tinanong ng isang katanungang magkukumpirma kung meron pa bang kaluluwa ang kanyang pasyente o wala na. Pagbigay ng tiyahin nito ng kumpirmasyon na matagal na ngang patay ang pasyente niyang yon, hindi na nag-alangan pang sumugod itong si Ato. Subalit sa paghataw niya rito ng kanyang espiritual na sandata, walang kahirap-hirap naman yung nailaga ng nilalang
at kasabay nito ang mabilisan nitong pag-atake sa kanyang kinatatayuan. Dahil sa bilis ng nilalang na yon, kung kaya't nagawa siya nitong makalmot at malapa sa kanyang leeg. Akala ng nilalang nagawa na niyang mapaslang si Ato, pero pagsilay niyang walang tumutulong dugo sa leeg nito, doon na siya dahan-dahang nabahala. Nang akmang aatras na siya, bigla naman siya nitong nahawakan sa ulo na siyang naging sanhi upang madarag siya ni Ato sa lupa. Pagbagsak ng nilalang, buong lakas naman yung nagpumiglas, subalit dahil sa kalasag na nakabalot sa katawan ni Ato, kung kaya't pakiramdam nito, isang malaking tipak ng bato ang nakadagan sa kanyang katawan. Alam mo ba kung ano ako sa aming probinsya? Maaring hindi mo pa ako kilala. Kaya hayaan mo, sa pamamagitan ng sandatang ito makikilala mo ko. Yun nga lang, kung magagawa pang mabuhay ng kaluluwa mo, matapos ka nitong tamaan. Nakangising wika ni Ato sa nilalang. Pagkarinig naman ng aswang sa kanyang sinabi, bakas sa pagmumukha nito ang labis na pagkabahala. Sa punto kasing yon, doon na niya tuluyang naramdaman ng mga mutsyang nakabalot sa kalis na tangan ng kanyang kalaban. Pagramdam ni Ato na magsasalita pa ito, walang pagdadalawang isip naman niya yung inundaya ng kanyang espiritual na sandata na siyang naging sanhi ng mabilisang pagkasunog ng tinatangan nitong kaluluwa. Sa isang iglap, tanging paghinga na lamang ng malalim ang nagawa nito habang unti-unting nawawala ng buhay. Matapos siyang mamatay, nasipat ni Ato ang mga dambuhalang baboy ramo sa paligid. Itinapo niya ang bangkay ng tiyahin ng kanyang pasyente sa kinaroroonan ng mga nilalang na yon sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na naghihintay ang mga ito ng kanilang makakain. Pagsilay niyang nilapa na ang napatay niyang aswang ng mga baboy ramo, dali-dali naman siyang bumalik sa loob ng silid para ipagpatuloy ang kanyang panggagamot. Hindi na niya ninais pang gamutin ang kanyang pasyente, bagkus ay tulungan na lamang ito na makatawid sa kabilang buhay. Inilahad niya din sa kaibigan nito ang lahat ng kanyang mga nalaman para naman kahit papaano maiwasan na nitong magtanong sa kanya sa oras na masilayan na nito ang walang buhay na katawan ng kaibigan niya. Sa halos magdamagang gamutang ginawa ni Ato, nagawa na nga niyang mapalayas ang lahat ng masasamang elemento at mga natitira pang mga itim na aral sa katawan ng lalaki. Paghugot niya sa 2 yanggaw sa katawan nito, doon na nila unti-unting nasisilayan ang panunuyot ng katawan ng kanyang pasyente. Ayon sa kanya, na dahil sa pagkawala ng mga elemento at mga nilalang na bumubuhay sa katawan nito, kaya na may bumalik na yon sa anyong dapat talaga nitong kinalalagyan. Sa pagsapit ng 6:00 ng umaga, doon na nga nabawian ng buhay ang kanyang pasyente. Wala namang nagawa ang kaibigan nito kundi tanggapin ang bagay na yon, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na yun na talaga ang nakatadhanang mangyari. Sa pagkalat ng nakakapanlumong balita sa kanilang lugar, marami ang nakiramay sa pagkawala nito. Naging palaisipan din sa kanilang mga kababaryo kung nasaan na ang tiyahin nitong kakabisita lamang, gawa ng kahit sang lupalop nila yun hagilapin, hindi nila yun matagpuan. Si Ato naman noon, piniling manahimik na lamang para sa ikakapayapa ng kaluluwa ng namaalam. Sa paglipas ng panahon, marami pa siyang nagamot na mga pasyente. Pero ang hindi niya makalimutan sa lahat ay ang binatang namatay sa kanyang silid na nagtatangan ng 2 yanggaw na siyang nakuha niya sa pamana ni Lolo. Okay, opinyon ko sa kwento. Pinamanahan siya ng lolo niya, itong naging pasyente ni Ato. Bakit hindi naging aswang? Bakit
ang tagal nang nabuhay nung yanggaw sa loob ng sistema ng tao na to. Ano ba to? I-reincarnate yung lolo niya? Kasi pansinin ninyo may tsahin yung pasyente ni Ato na bumisita galing kung saan man. Tapos mula nung dumating yun, di ba, kung ano-ano na rin nangyayari dun sa pasyente ni Ato. Ano kaya yun? Meron kaya silang ginagawang ritual para buhayin ulit yung lolo nito? Kasi kung gagawing aswang to, dapat nung unang gabi pa lang na pinamana yon na malamang sinuka to o kung ano man na pinasubo dito sa pasyente ni Ato. Naging aswang na yun Pero hindi tas dalawang yanggaw. Paano nangyari yung dalawang yanggaw sa isang tao? Ano ba to? Magiging aswang yung pasyente ni Ato tapos isusuka niya yung lolo niya? Ewan ko, magulo. Di ko alam kung bakit dalawang yanggaw tas pinamanahan yung apo niya namatay pa. Bakit nga kaya? Tsaka ano kayang uri ng aswang to, di ba? Wala akong ideya pero baka may nakakaalam dyan. Paki-comment na lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.